Ayan guys, kabit kami ng pinto, main door. Ayan. Lang. Kay yan ang ano, doorknob. Ito ang doorknob. Magandang klase ba itong doorknob na to? Sadya talaga nila, no? Alam na alam talaga eh. Dalawa oh. Main door. Ano tawag nito kuya? Headphone. At alam talaga nila, no? Headphone. Hindi ko tinawagan, pero bakit alam nila? Pag-main kasi. Dalawa. Dugo lang. Marunong talaga. Ako, wala. Yung ano, yung Kalso. pangkalso. Yung pait ko yan. Pag tumama na yan sa ano, unang... Tingnan mo yan. Anong pait? Itong malaki na rin. Mali. Pag ma-shoot na yun doon, sige daw. Shoot? Ang pamilya. Ayan, ito lang. Sige, sige. Dito, saan natin ito? Ayun ko lang. Dito, labas tayo. Kamay ha, kamay. Ito lang. Ano? Dapat iba. Dapat may angat. Sige pa. Taas yung tilo. Yan. Sige pa. Mamaya, kalso natin. Yung ano? Tinaas na konti. Yung ano lang, yung ano. Yan. Ito kuya. Okay. Ito oh. Ikaw kuya. Angat yan. Okay. Yan. Diyan lang. Napiti. Kaya, pangkalso. Yan. Oh! Richard, ano mo yan? Yan. Ano dyan sa taas? Sina? Hindi. Ha? Medyo baba. Kulang pa? Taas na konti. Yan kuya, okay na. Kasi dito, ano na to? Kasi pag tumama ko sa mga linya. Ayan o. Yan. Okay na. Ano? Yan? Okay na. Yan? Oo. Hindi ha? Just na yan. Yan. Buhay. Pwede yan muna natin. Pwede na. Okay, di na to palabasin, no? Pwede na. Black straw. Pwede na siguro yung kuya, kahit di na palabasin. Diyan na lang sinsilan, paitan. Yung malinis dapat. Ano he? Ano he? Behe? Oh. Tak. Sak. Bakit? Hindi sa baba mo rin. Ano? Sige. Tumamsik? Hindi. Wala na. Nandun na. Ako na. Ay, natalsik na eh. Ay, natalsik na shoot na ni Kuya eh. Ano? Kira?
Isa pa. Extra pa. Pumamaya na. Bumuhat na yan, Tan. Ha? Bumuhat na. Buhat na to? Ano? Black strong pa na. Ah, dyan na lang yan. Anuhan? Tan? Okay. Tinisting talaga nila to nung una. Pagawin na mo. Tinisting nila. Dito to jam. Sa labas. Ano ba to? Loob labas? Sa labas talaga ang ano? Ano yan? Alangan. Sa labas. Sa labas lang. Kasi. Alangan na naman sa loob. Tinawa ka rin. Inano pa tuloy Labas kayo mag-lunch. 16 sa labas na. Jam. Jam. Nakakita ka na ba ng ano jam? Aninito. Jam ano yun? Aninipot jam. Hindi ka pa nakakita na ninipot mo. Huwag kasabot ni ka ninipot. Ano ba yun? Pati si Richard yan. Sa mo ka nang naninipot ka nang mga ikaw kag anak. Ninipot ka. Star. Star. Ano nito? Grabe yung lubulak ko. Kailangan pa ng lubulak ko. Buti na lang talaga, bumili ako nito. Kasi sinabi rin talaga sa akin yung asawa ni Manalang, pagka bumili ka ng binutan, hindi pwedeng hindi mo ito bilhin. Partner talaga to. Ayaw ko pala sa nabili. Kailangan ba talaga yan, no? Ang mahal pa naman. Pwede kasi sirain to. Sabi niya, kailangan talaga yan kasi mindor pala yung ano mo. Oo, di kay kuya, binutasan. Kung hindi, di. Lagyan, kung wala ano yan. Plastic. Silupin ba pang ano? Pantabon. Alpak na inyo. Sir. Parang alam-alam din ni Kuya, no? Hindi, ano nga sila? Ano nga ba? Yung willing talaga siya sa mga ganyan. Third! Kamaw ka na, third! Sige ka kumuha na, ha? 900 ba na, third? Wala, ito. Saan mo rin ito? Wala. Ganyan ako. Siyempre, sa labas. Kabilaan na mo. Ha? Akala ko kabilaan yung susi. Sa labas lang, ay. Sa baba talaga yan, kuya? Sa baba yan. Baliktad. Di, Ganyan ba? Sa taas dapat to. Tapos yan sa baba. O, dahil malalim dito. Mahirap, di. Tama. Pangit mo yung Dito nga. susi. Sa baba nga yan. Tagilid ng ganito. Tasamaan sa susi. Yan. Pag nakaganyan, hindi tatama yung ano nandito. Sige. Tama yung patagilid. Tornilyo mo muna yung ano. Tuloy mo muna. Sakit pa rin dyan? Yung susian. Ay yung ano. Ito. Ayos naman. Sa taas ba talaga ito, kuya? Sa baba. Pwede mo lang. Sa'yo, kuya. Pero malalim kasi dito eh, no? Ay. Oo nga, sa taas nga eh. Dapat sa taas, no? Sa taas, Chad. Sa taas. Dalawa na kayo dyan, ha? Kasi dito naman ang hawakan eh.
Nasa gilid naman yung hawakan. Ball. Richard. Mukhang masikip ah. Pahiram mo na ng ano, pait ko yan. Ito oh, di ba ganyan yan? Patingin. Patingin. Pumunta sa Lazada. Sa taas nga. Oh, di ba? Sa taas. Ah. Ano mo na? Oo. Sabi mo, pini-question pati yung kapagkabit namin ah. Kita agad. Nag-search pa talaga. Siyempre. Main door yan eh. Kaya pa, ba't ganyan yung lock nyo? Alam na alam na rin. Alam mo, Jami, kami mga professional, hindi na kailangang Wow, turuan. sana all pro. Pero nakikinig kami sa mga suggestions, di ba? Parang si Kuya Bobby. Magaling ako eh. Hindi na kailangan ituro yan. Pero pag mag-suggest ka, gagawin namin. Huwag ka ganun, Chard. Naka-record yung sinasabi mo. No! Lagi ka. Upload ko yan, log ko ka. Huwag Kuya baliktad. Dito po ang ano. Tama. Eh, sinubukan ko lang. Teka lang. Oh! Oh! Magas-gas yan! Galit na yung ano eh. Kay George eh. Sino? Si Bube. Nag-live ako. Doon din siya kasama si Bube. Comment si... Kami pala ni Junjun nag-live. Tura. Sabi ni... Eh, dumaan si Bube. Sabi ni George. Kuya, si Bube, nagano na yan. Natulog lang sa kubita. Tulog yung CR. Sige. Sabi ni Bube. Nang inang George siya. Pag uwi ko talaga. Lali. Ito nga, Papa, how to Instagram. Di na, ano na namin yan. Oh, Chard. Bago pa ginawa yung ano na yan, alam na namin yan. Ikaw na. Ayun na. Oo nga, alam na namin. Oh, Chard, dito Chard. Ayusin mo yung Chard ha. Pag mabuksan yung Chard, ikaw na gano'n yan. Yarin ka sa akin. Hindi, masyadong malaki yung bukas. Ilawan mo, Chard. Ito sa kabila, Chard. Ay, sa kabila. Kina. Ilawan mo na. Ilawan. Para makita nila. Okay. Ma. Kailangan ma-absorb mo yung mga natutunan mo sa akin, Chard, ha? Hindi yung ano, yung pagka maka-encounter ka ng mahirap-hirap na pagkabit ng ano, tatawagan mo naman ako. Hindi yung ano. Hindi pwede yung gano'n na ano. Teka. Yan ang musikip. Ano lang mga brothers yung pagkabit ng ano ng doon na manood.
Pagtingin mo na kaya mong gawin, agawin mo na. Ganun lang. Nakalain pa din. Tagal namin hinintay itong pinto na to. 1 week. 1 week mahigit. Yan po. Yan naman, mga natutunan mo sa akin dyan, mga simpleng-simple lang talaga. Oh, yan, simple. Yan. Ang galing Yan lang. guys, ayan ah. Ang galing. So, Yung isa naman. dito naman tayo sa isa. Yan naman tayo sa isa. Yan. Yan, sige. Papa, naka-box to. Hindi kasya. No? To. Talakan po niya may espada doon. Yung? Yung espada saan? Pambutas. Pada? Hmm. Ano yun? Pambutas. Ilog. Bilog doon na ano. Yung ano? Ah, Samurai. Kung ayaw. Hindi ko alam yung yung espada na samurai. Samurai. sumunod ka na lang para marami kang matutunan sa amin. Anak kong batang to. Dami ka pili, oh. Hindi naman nagamit. Si Tatay. Ay! Lapit na bumuhi. Lahat nang umuwi si Yoyo. Sabi ni Rico. Sabi ni Kuya Toto. Ano yung sundot? Ano yung kuya? Sundutin mo. Sundutan. Oo. Ayun na si Rico, oh. Si Rico. Sabi. Sabi ni Rico. Bagal mong gumawa. Kill. Na, magtsambahan Kill eh. Minsan pa lang may nagasa yun, ibabago. Sa amin pinakatat na Hmm? yung hindi nagtatang dito kay ate sa isi. Tatagulan. Babago Ano namin. pa rin? Sumikip. Di. Saan nyo in-order yun? Sabi ko ba, sabi ko Wala yun pre. Ito. Ano? Tawag yan. Naghanap na kami ng ano. Diyan saan ako bibili? Eh may kakilala talaga dati pa na ano, na binila namin nung ano, diyan sa may Prado, 6'5". Diyan sa kanya, 4'5" lang talaga. Pero yun nga lang, yung ang binili kong ano, mga pintol sa taas, nag-rotate talaga ako kasi bumingkong lahat. Natambay lang ng ilang ano yun, nabingkong lahat. Saka iba yung kawin niya talaga. Naasar lang ako dahil lumipat sila ng pisto. Di pinuntahan namin. Kasi kakilala ko na talaga siya eh. Pinuntahan namin. Ang layo talaga. Kasulok-sulok ka na. Tapos sinabihan ako na ikas mo na para mabilis matapos daw. Di pumayag naman ako. Sus kay mahigit sa linggo bago natin. Sabi ko aalis na yung chewing ko nito. Walang magkakabit nito. Di ako marunong. Hanap na nanghanap yung hipag ko eh. Sana daw. Ganda barnet. Barnish lang daw. Barnish lang sabi pa na? Ay, wala tayong marunong. Pabarnis ang marunong to. Tirahin mo na. Bili ka ng barnet. Tirahin natin to. Wala na ngayon, gabi na. Bukas. Ay, Maga. bukas. Grabe talaga Saglit lang to siya. eh. Ito ba? Bago mo si Yoyo, tanghali. Lagyan mo sa ano? Barina. Oo nga kuya, oh. Malaki nga to. Ah. 22. Ano yun? 22. Kasya nga to. Yan. Ayun nga oh.
Ito. Isang set. Mahal mo naman. 350. Kailan ang alin mo? 14 siya sa 14, 13. 14. 14 ba? Siya. Hawak, hawak. Lumusot na? Wala pa kuya. Palakihan pa? Dagang ko ba? Wala. Bagong po yun. Bakit na? Pasok na yung ano? Maano yun? Maano yung ano nito? May-ari nito yun. Tawag yan? Maano ba? Makwinto? Bisaya kasi. Awa kay Alex, hindi makaalis-alis kay Alex eh. Mental ko yan. Dapat sa baba pa rin. Hindi pa magano. Sick-in. Para pag baka mag-caption. May kaltas na dito. Kulang pa rin? Oo. Ha? Ano na lang Pila mo kuya? Kasya yan, tam fight dyan eh. Malit naman fight mo eh. Oo. Ito lang yan eh. Ayan, hindi ko mulitan. Saglit. Hindi ko na ano doon. Yun, no? Sagad do. Ginamutasin din natin. Okay. Taasan mo kuya. Taas pa. Taas. Yan. Perfect. Tapos ikabit mo rin yung yung screen. Yeah. Kasya naman yung dito sa labas, di ba? Okay na ba to? Alin ba babalik ko dyan? Sa baba yung butas. Ito, ganyan. Sige lang dyan. Dati. Marunong ka pala chan yan? Dati ako yung nagtuturo sa'yo. Ngayon, ako na tinuturuan mo. Yan yung taga-gabit ko. Ang tawag yan, papunta pa lang kayo, ako pabalik na. Yan ang totoo. Kumbaga, yung binabalikan ko lang yung mga natutunan ko dati ba. Ngayon, ituturo mo na sa akin kasi nagkasalubong na tayo eh. Tama yan. Sige, Char. Kailangan kasi pag parehas marunong,
Magpaano na yung isa? Marunod. Kailangan talagang mayroon talagang magpakumbaba eh. Siyempre, tayo yung idara na, tayo yung magpakumbaba. Tingnan, dapat may screw na yan. Para saan to? Sa kabila to? Tamba. Saan ba? Pwede na ba? Pwede na screw yan? Pwede na screw. Hindi ito. Ito ang dami. Hindi ba mga pasobra yun? Naku, parang labas yung kuya. Okay lang ba ito? Parang labas yung Hindi ito. pukpukin ko yan. Baka ko lang sa sige. Ito, pwede yung tututos. Sabi mo. Marunong talaga si Kuya. Kaso lang ang magiging Richard, apply mo yung mga natutunan mo sa akin. Di na kailangan ituro ko sa iyo. Basic lang sa atin yung dalawa na yun. Sasamahan pa kita dyan. Saan? Saan yung straw na ba? Sa... Ano dyan? Okay na? Ano ko lang kung sa ano. Yan. Yung dapat natapos ko din sa ano. Tika. Nakakita na kaya. Usog naman. Yan. Kaya yung ano, yung lock. Hindi naman. Yan yan. Yan pasok yan. Ayan, mga panggal. Yan. Wala. Binti. Teka lang. Ito, ito. Yan. Yan. Dapat bago ito ikabit. Tanggalin na naman ito kuya pagkalagyan ng ano. Lagyan ng barnay. Balutin na lang ito. Balutin na. Pagka ito maiwan susi, may isang maiwan susi dito sa loob. Huwag dito mag-lock. Kaya, hi. Sina talang bintana. Kailangan may ano ka talaga, may exit. Hindi, kailangan meron talaga palaging isa na ano. Duplicate. Susi ang chart. Yan. Ikot yan. Makabaliktad. Sumasama ba? Ayaw nila. Ay, nakaan yan. Sobra. Hindi na shoot yan doon. Hindi na shoot. Pag hindi gumalaw yan. Makashoot na rin. Ha? Dapat nagagalaw no kasi nasa loob eh. Ganun dapat. Ayan, oh. Baklasin mo ulit. Baka ano. Bak, nalawang na. Yun lang, Chard. Di na matanggal, oh. Sige. Nako. Wala, palpak ang dalawa. Ano?
Hindi, kailangan eh. Ilabas Baka yung gusto eh. masira, sayang yung 150. Ano ayaw mong tanggal? Yung screw. Di, nakaharang eh. Parang may pumipili. Ha? Dito. Lalabas siya, oh. Ito mo. Hindi. Lalabas siya. Parang may pumipili. Hindi na shoot yan, Mike. Kalihis yan. Baka. Di pwede matanggal oh. Iyan naman sa sulit. Galawin mo. Ulit napasok ulit. Ha? Napasok namin ko. Galawin mo sa Sama sulit. sa basto kanina eh. Kasi, gano'n. Ito ba yun? Ito yata, Chad. Ito pa. Yan ba? Sige, sige. Yan, parang... Kailangan makalabas. Sige lang, ano nang talaga to? Yun. Yun. Ano lang, may ano lang pala dito. May kalawang. Kalawang. Sige. Ito oh. Sige daw. Ito kay Lap. Ninak mo. Hindi yan. Unlock yan. Yan ang lock. Tama yung gawa natin. Ito lang, kailangan palitan natin yung screw. Mahaba. Hanap ka dyan, Chard, ng mahaba, Chard. Kulay puti, Chard. Iksi talaga nito eh. Box ko. Ito. Yan. Ito may pintura. Baka mayroon. Mahaba kasi. Mahaba yata yung inano dyan. Mahaba nga na yung nilagay nila. Kasi yung butas parang ano pa rin eh. Maluwag. Mayroon talaga yan sila ano. Yung tawag niyan. Sister? Oo, nag-testing talaga sila yan. Kasi standard lahat mga butas nila eh. Siguro, inano na ni Kuya kasi para pag may mag-order. Sige daw. Parang mayroong sabit mo. Oo nga. Sige daw. Kunti lang. Ano lang yan, may ulitin mo. Unlock. Yan. Unlock. Ayun, nawawala-wala. Kailangan lang yung mantika kami. Tayo ng mantika. Meron ka dyan WD-40 yata ko yan. Huwag hindi po dito. Ano yan? Nag-ano yan ng ano? Kalawang. Nagtatanggal. Hindi, ibig ko sabihin, nag-ano ng ano ba? Ilan? Isa? Bakit? Hindi ko. Wala. Tapos pag ano. Pag galawin ulit. Ano kaya ang lana? Siya pa lang may problema. Ox na! Okay na guys. Tapos na tayo. Pwede mo i-testing yung ano mo. Yung motion detector light.